Gabi YouTube channel. So, yung para akong, okay. So, lumabas yung aking mister. Ngayon lang guys, late na siya. Sabi niya, bibili daw siya ng tinapay, yung naka-promo. Kasi pag ganitong oras guys, medyo late na. Nagpo-promo na yung tinapay dyan, mga 2 for $5 or 2, yung dalawang balot, ayan, for $6, ganon. Sabi niya bibili daw siya. Sabi ko, meron pa naman tayong bread dyan. Sabi ko, ba't ka bibili? Tomorrow, sabi ko, bukas na lang siya bumili. Ayaw niya, guys. Alam ko kung bakit siya lalabas. I know why. Kasi gusto niya ako, guys, i-surprise bukas. Ganyan siya. So, ganyan siya, guys. I-surprise niya ako. Sa tingin ko, bibili siya ng cake. Kasi bukas ay aking birthday. Yan. Birthday ko bukas, guys. So, sa tingin ko, yun yung plano niya. Bibili siya ng cake and then surprise niya ako. So, ayun. Let's see kung ano ang kanyang bibilin pagbalik. And hindi niya alam na alam ko na meron na akong idea. Okay, so surprise niya ako guys mga mga pagtungtong ng 12 midnight. Ayan. Ilang beses niya na yung ginawa. So pagtungtong ng 12 midnight, meron na yung cake and naka-ready na yan. So tingnan natin kung anong gagawin mamaya. Kung nakabili ba siya or hindi. Or kung mali ba yung aking hinala. Ayan. Ayan, sirain natin yung surprise niya. Ayan, magsiset lang ako. Kasi, i-close ko yung light. So, wait natin kung papasok siya dito mamaya. Tulog ng baby ko, kaya hindi ako masyado makapagsalita. Tutulog na siya. So, itago natin yung camera. Nagiging yung halata. Buksan ko na lang yung ilaw, guys, kasi pag medyo madilim, hindi ako kita. Ayan, so open ko na lang yung ilaw. Ayan, kaso baka magising si baby. Wait lang, gawa akong paraan. Ayan, nahihirapan ako guys mag-set up. Kasi hindi ako sanay. Magto-12 na, my God. A few moments later.
Guys, good morning. So, ayan naman, nakita nyo kagabi, di ba? Tama yung hinala ko. So, hindi ko na sinira yung plano niya, guys. Kasi nag-effort naman siya. Ayan, nakakatuwa naman. Kasi alam ko rin gagawin niya. Nakakatuwa, nakaka-touch naman. Nakaka-touch kasi nag-effort talaga yung tao na i-surprise ako. So, thank you guys for watching. Hope to see you again soon in the video. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.